Excited ako. Tama na ito. Hey, bye. Good morning. How's your day? It's more fun in the Philippines? Anak man nga English at saka madin ang bigatin ha. Okay. Ayaw mo ng good morning? Hindi good afternoon. Pay ang natikway mo ito ya. Basta unay tiragsak mo. Wala lang. I'm so happy for you today. Ano, tara? G! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. O sige, dyan ka na. Alis na ako. Para maaga siyang malasing. O sige Andres, basta sabihan mo ako pag go na yung plano natin ha. Ay Andres, sandali! Bakit? Ano na naman? Eh paano mo ako masasabihan? Baka pati ikaw malasing. Ano ka ba? Dadayain ko siya. Ay hindi. Hindi. Mamaya baka mapasarap ka sa inuman. Ganito na lang. Kunin mo na lang yung number ko. Bakit mo na may bibigay sa akin yung number mo? Baka mawalan ka ng number. Ay, siyo nga. Kunin mo yung number ko, tapos isave mo dyan sa cellphone mo. Sira. Hoy, Gunyang! Hindi pa sira tong cellphone ko. Pwede pa to. Ay, anak ng tina pa naman, no. Hindi pa lasing pero mukhang may tama na. Halika nga muna dito. Bakit? Ito yung number ko. Pakinggan mo, ha. Oh. 0907 Oto. Hoy, Gunyang. Hindi ako uto-uto, ha? Makinig ka nga muna kasi, Andres. Salita ka ng salita, hindi pa naman ako tapos. Sabi mo naman kasi, uto-uto ako, eh. Number ko yon. Hindi yun oto-oto. 0202 yon. Baliw. Liwanagin mo naman kasi, ha? Makinig ka nga muna kasi. Oh, ito yung number ko. Pakinggan mo. 0907-0202-010. Ano, narinig mo? Oo, narinig ko. Hindi ako bingi. 0907 Uto-Uto-Uto-Uten. Tama? Oo, tama. Nasave mo ba? Nasave? Hindi. Anak ng tarsier, oo. Bakit hindi mo sinave? Sabi mo kasi, makinig ako mabuti. Eh, wala ka namang sinabing i-save ko, eh. Ay, nako. Kunin mo yung cellphone mo. I-save mo yung number ko. Andito na nga, hawak-hawak yung cellphone ko. Oo, i-type mo. Sinong type ko? I-type mo yung number, sabi ko. Type na naman na sinasabi mo dyan. I-type mo yung number ko. Oh, 0907 Uto-Uto-10. Oh, na-type mo na? Tawagan mo ako, ha? Oo, nasave ko na. Pero wala akong mantawag ko niya. Data. O kaya, baka may data ka. I-message mo na lang ako. Okay. Eh, anong pangalan mo? Gunyang. Alam kong Gunyang ang pangalan mo. Ang tinatanong ko, anong pangalan mo sa Facebook? Young Gun. Young Gun, Gunyang. Eh, parang binaliktad mo lang, eh. Oo. Chat mo ako, ha? Paglasing na si Baak. Para makapunta na ako. Okay, copy. Mamaya ka na magkape. Ang sabi ko, copy. Nakuha ko lahat ng mga sinabi mo. Dumbbell to. Sige na, alis na ako. Baka mamaya, panis na tong alak na dala ko, eh. Ano? Wala ka na bang sasabihin? Kung wala ka na sasabihin, pwede na ba akong makalayas? Wala na. Sige na, alis na. O sige, dyan ka na. Yanda mo na yung sarili mo.
Iwak-wak mo tabagbagi mo. Iyalayo kitdeng ka na kumtor ang maming nga tarakin nyo. Sige, dyan ka na ha. Ang tama ang sarili mo. Kaya ka na lang oh. Mayat lagi ito yung routings na. Kaso, niya magatimula ko. Matimula, agbaakin. Bagliba, ang problema na. Tatao, talatda. Hoy, Dimsey. Apa na kami ta? Umulig ka ah. Pagkuragak nga ibaak. Padasim nga tata imbornal, lumusot ka dita. Siyempre, tagit ah. Saan yung baak? Sapulak pati kwarta. Apay, makasapol ka ti kwarta no, agpag na ka lang ita. Agtrabaho ka ah. Apay, madi kwarta ti kalakal baak. Ato kwarta dito, oy. Umulig ka man ito eh. Himala ah, gumagagit kan. Talagang balbaliw kan sana. Kailangan nga yung baak. Lumakay taon. Apay, nati pag-ururno am. Apay, agasawa kami tayo. Hindi pa baak. Ang panitada na kanyak eh. Apay nga rod, pero may miti, gagit mo tatan. Kailangan gamin. Ado unay titarakin ko. Kababayan kami ng Andres. Nulong tawat ang tika ng titarakin ko. Mukis ti sabam, punak lang no dati sa bali nga pag-ururno nga mo, natalang magayam kanin titarakin mo. Dumakit to kaya titarakin ko. Ilakok tumulaang. Tama tulong at tumalang nibing ko daw. Nasyata nga aramid mo, makatulong ka ti padak nga mamartik. Uri kasi suna. Tulungan talata. Sa bagay ah, ang gagam dyan likod, ado ti nagbusutak ti tubay to dyan, alayam lang yun. Talaga baak. Kanyak lang aja yan. Malimilaw kanyakan. Ay, nagkulit kan, kanyam ko na lang arudin. Ay, thank you baak. Nagkaras ko talaga kanyak ng Andres. Hulog ka ng langit. Kaya napay nga ka mamita, ang kalainin ah. Ayong gayam. Siguro, pangkalanan. Okay. Thank you ah. La la la. La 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 la. La la la. Pigsa talaga tama na dyan, nabalbal lansan. Alright! Timing na timing boy! Shot na boy! Himala, naragsak nga napan dito yung balayate ah. Adyo may isa, literal nga dabalbalana. Ato eh, literal nga muryot. Ay ko. Excited ako. Tama na ito. Hey bye. Good morning. How's your day? It's more fun in the Philippines? Anak man nga English eh, at saka madin ang bigatin ah. Okay. Ayaw mo ng good morning? Hindi good afternoon. Kaya natikuha mo ito ah. Basta unay tiragsak mo. Wala lang. I'm so happy for you today. Ano, tara? G!